Ayan, isa na namang maganda. Siguro naman naririnig nyo yung tunog ng buzzer ng CCTV. Ayan. So, ang DVR dyan is capable ng dalawang hard disk. Ang problema niyan is hard disk, kaya siya tumutunog ng ganyan. Ang gamit kong DVR ay Dahua. Pero kung ang iyong DVR ay isang hard disk lang ang nakalagay, then magiging defective ang hard disk na naka-install. Mas malakas pa dyan ang tunog. So ito ay mahina pa yan. Dun sa dalawang hard disk na nakalagay sa kanya, isa lang ang defective. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano magpalit ng hard disk at paano solusyonan yung maingay yung DVR. So first, check natin para ma-confirm na talagang hard disk ang may problema. So login tayo sa inyong DVR. I'm using Dahua ulit. Pagka Hikvision kasi konting diferensya lang, magbabuzzer na siya. So yan, pagka login nyo, punta kayo sa system, tapos HDD manage, so hard disk. So yan, error yung isa. Pero pwede mo siyang subukan sa format, refresh, tapos restart mo yung ano mo kung magbabago. Pero kung ayaw talaga mag-normal ng iyong hard disk, ibig sabihin kailangan mo na talaga siyang palitan. Pero kung ang iyong DVR ay isang hard disk lang ang nakalagay, or capable siya ng isang hard disk lang, may lalabas sa screen mo na no HDD. So yung hard disk hindi niya na dinidetect. So ito yung ipapalit ko, 4 terabytes. Yung papalitan ko doon is 4 terabyte din. Tandaan nyo kung anong slot yung defective, since HDD1 yung defective, yun ang papalitan natin. So yan, natanggal ko na yung DVR. Sobrang linis ng DVR. Linisan na lang natin gamit tayo ng paintbrush na maliit. So ayan, dahil nga yung HDD na 1 ang defective, so yun ang papalitan natin. Diyan sa port na dalawang yan may nakasulat kung anong siya, HDD1 at saka HDD2. Yun ang sundan nyo, yung sa kulay blue. Tapos yun ang papalitan nyo ng hard disk. So yan, buksan na natin. Tinanggal ko na rin yung yung hard disk. Yan yung defective niya na hard disk. Then papalitan natin. Tapos itong pin niya, i-insert mo lang yan doon sa likod ng hard disk na nakaganyan. Ganyan yung niya, yung side ng lock na yan nasa taas. So yan, ikakabit mo siya. Tapos paalala nga pala, if in case kayo ang magpo-purchase ng hard disk, kung gagamit, mas maganda i-travel nyo siya ng mas maayos, yung hindi matatagtag. May kakilala kasi ako, bumili ng ganyan, nilagay sa compartment ay U-box ng kanyang motor. Kakabili lang, sira na kaagad. So hindi siya sa tagtagan. So yan, naikabit na natin at itetest na natin doon sa kanyang DVR. So pansin nyo, wala nang gaanong tumutunog, hindi na detect yung kanyang buzzer. Login ulit tayo sa kanyang admin, tapos sa kanyang hard disk tingnan natin. Ayan, normal na siya. So palitan na natin. Yan yung SATA 1, yun ang defective kanina. So okay na ulit siya. Yan. So shout out. Naka-duty pala ay sa sa on duty ng office, kaya medyo maingay sila. Yan, sana nakatulong. Thank you.